So guys, nandito kami sa dito ako sa SNR San Fernando. Tuturo ko kayo dito. Okay guys, check this out. Sa loob ng medyo nagka-aberya ng medyo maselang pala dito sa SNR. Kailangan may card, membership card. Yung isang card sasama sa'yo. Pwede yung 4 na katao. Yes. Ang daming makikita dito. Chocolate. Shoutout sa mga baliktad yung nagpupunta dito pang pasalubong mga imported goods parang nasa abroad ka na din. Naaalala ko ng mga baliktad sa duty free yan kasi parang nasa sumper mga appliances ibang appliances mga gamit sa bahay kompleto dito. Need ng membership. Magpapa-member ka muna. Ito, cheetah. Ang daguldan eh. Nanang kayo.
budget dyan.